What's up? What's up mga people? What's up mga masters? So, we are here now in Elmar Beach Resort. Yes. So, we saw jet ski here. So, they put sanctuary, but they don't have any permit to put the sanctuary here. That's why I take a video. So, please comment down below if you are agree or disagree or what they are doing. Gago! Yeah, okay. Ginagawa mo. So, that is the land of Elmar, and maybe they put the sanctuary. It's not 100 meters from the land, so they cannot put the sanctuary here. The jet ski is there, so we are here in Elmar Beach Resort. Yeah. So, it's very nice here, Madlang Pips. Very nice spot. So, there's Robert. Nice spot. Wala. So, ito yung nahuli namin. Walang isda. Yan, maliliit na isda. So, this is my sit-up. I use this my sit-up medium 3000 series. And my lure is like see that? Galing ya. So, ang ginamit pala ni Robert na sit-up ngayon is ultralight. Ultra. 500 series. Brand new. 702. So, andito kami sa Elmar Beach Resort. Zero balance. Located at Sitio Langob, Barangay Kalumbuyan, lungsod sa Sugod, here in Cebu City. Ang galing mo talaga, bright ka. So we saw jet ski man, people diving. So here, nandito andun yung Elmar Beach Resort. So nagsakay kami ng bangka, maliit na bangka. So ayun mga kamaster. Yan. Nilagyan nila ng sanctuary yung dagat. Parang boundary na rin. Yan yung mga divers sa Elmar Beach Resort. Maganda dito mga kamaster kasi puti yung buhangin. Yan. Nandito din galing din dito si Ibana Alawi at si Daniel Matsunaga. Mga 2 weeks ago ang nakaraan. Kasama kami ni Mga 2 weeks ago pumunta dito si Ibana Alawi. Kasama kami ni Ibana Alawi. Saka si Daniel Matsunaga. Kasi girlfriend ko si Ibana Alawi. Okay. Shout out pala kay Ibana. So, shout out kay Ibana Alawi. So Nandito siya. dito kayo pumunta noon, nakita ko sa vlog mo, Ibana. Swerte kay Ibana kasi di kita naabutan dito. Nabutan sa pulo sana ng loro ko. Kung naabutan pa sana kita, ikaw sana yung magkakagat ng lure ko. It's a prank! Di, joke lang yun. Di, kami yung malas kasi di namin naabutan si Ibana Alawi tsaka si Daniel Matsunaga, di kami nakapag-picture. Yan. So, yung pinuntahan lang nila yung kinukunan ko ng video. Yan, dito sila pumunta nun. So, ayun mga kamaster, kasama ko ngayon si Robert Balbon. Robert Pugalo. Mga bro. So, wala kaming huli. So, uuwi na lang kami. Yan mga kamaster, oh. Yan, umandar na ang jet ski mga kamaster. Woo! Yan yung jet ski mga kamaster. So wala kaming huli ngayon.
Madalang yung isda.